Sabi. Actually, every Thursday, di ba wala akong pasok. So, andito lang kami sa bahay. Kaya lang naboboard na siya. Tingnan nyo, ang dami pa namin. Ayan. Yung sa tulugan niya ni Sabi. Ay, ayan. Nandito na ba yung susi? Baka. You say hi guys first. Hi guys! Hi guys! Ayan guys. Dinala ni Wibe yung caravan kasi sa weekend magka-camping daw kami. So, ipakita natin yung loob. So, yan yung loob ng caravan. Ayan. Paggabi nagiging bed siya, guys. Tapos, dito, meron pa dito. Ay, hindi siya kita. So, basta yung sa kabila, may upuan din siya na maliit. Tapos, paggabi, tulugan naman siya ni Sabi. Watch out for the auto, ha? Yeah, you look first. Pero wala namang masyadong sasakyan dito, guys, kasi sobrang tahimik. Here? Yeah. So, guys, andito kami sa playground nila dito na may mga animal farm din. Ayan. So, may mga mangilan-ngilan na ando naglalaro. Pero isang bata lang nakikita ko. Yeah, come here. Yeah, come here. So, ayan guys. As in, ilang meters lang to. Malapit lang talaga sa bahay. Yeah. So, ito yun siya guys, yung name. Yeah, here's Sabi. Here's the birds. The birds, vocals. Come, birds. Wow. Do you want to know? I think I knew that. Yeah. Quack daw, quack. Yan ang tawag niya sa ibon. Come, go na there. You want to play over there? Okay. Yeah, here. Come, Paylan. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, now I know. Yeah. Baby, gotta go. There is so much love to give. Go is cow, guys. Ayun, may cow. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. Boy, yeah, oh man, oh ba. There is oh man, lola. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. Don't wanna show me if we're together. It don't matter if you're ready. Come here. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling. Where's the butter? There's the butter. Wash your hand with butter and soap. Ayan. Wash your hand with water and soap. Yun yung nakasaad. Oh, Nay, Sabi. Hindi yan sa atin, ha? Yeah, kanit. Come. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. Guys, pauwi na kami ni Savi kasi medyo uulan, baka maabutan kami ng ulan. And alam nyo guys, itong buong facility na to, ayan, lahat ng makikita nyo dyan, company siya ng Amaranth, facility care for yung mga disability. So yun, come here. And ayan, ito sa kung marunong lang ako mag-Dutch, gusto kong meron kasi dito silang parang program na working and studying. So, provide nila kung ilang hours ka pwedeng mag-work and at the same time mag-part-time sa company nila. So, ito yun siya. Siguro, ayan, isa sa plan ko to kasi as in super lapit lang siya sa bahay, ilang lakad lang. And kasi ilang meters lang siya, so as in super lapit lang, kaya
And yung school ni Savi in the future, malapit lang din. So, pwede siya. In the morning, work ako. Tapos, in the afternoon, pick up ko si Savi. Diretso kami bahay. So, ganun. Ang daming plan. Kaya lang, syempre, need siya ng marunong ka ng mag-Dutch. Pautal-utal yung Dutch ko. Ang tigas kasi ng ulo ko. Pag kinakausap ako ni Wibe, hirap kasi Alam ko yung mga ano dyan, Pinay nakaka-relate. So, yun. Nahirapan ng mabuhat ano si Savi siguro kaya pinadala na sa akin yung bike niya. Ayan, sobrang laki guys. Ayan, lahat ayan yung mga building na yan. So talagang ayan, occupied nila lahat. Ang laki ng space nila, ang laki ng company na to. So ayan, pero kasi dito kailangan mong mag-aral muna. Kaya nga, gusto ko kasi may studying tsaka and at the same time working sila na program. Diba Savi? Say hi guys! Hi guys! There! Come Binan. Here now. Yeah, go there now. No. Not now, Savi. Not now. Come. Come here. Auto, ha? Come here. Come here. Ay, kaloka. Ayaw pa niyang pumasok. Ikaw na inside. Come here. Come inside. Come. Papabuksan pa niya yung caravan. Oh my gosh. A few moments later. Actually, mga 30 minutes pa lang bago kami nakarating ng bahay. Tapos inantok si Savi, nakatulog sa couch. Tapos, para maganda ang tulog niya guys, para-paraan, hinatid ko sa kwarto niya. Kasi madilim doon, close ko yung window, at ayun, tahimik kasi naman dito. So, magigising siya. Ayun, maganda ang tulog. And, ayan, kasi mama ng mama si Savi. So, ngayon, time to clean as usual. Pag walang trabaho si Inday, trabaho naman sa bahay. So, ganun. Anyway, si Dudong nasa work naman. So, diba? It's my time to clean. And pag gising kasi si Savi, gustong makipaglaro palagi. Gusto kami palagi. For example, upo ako, may gagawin ako. Ano siya, mama? Mama. So, ganun siya palagi, guys. And guys, naghilamos nga pala ako. Inano ko to. Tapos parang maganda. parang nagpapaganda siya. Kasi medyo natatakpan ng, alam mo yun, ang malapad na noo. So, ayan. Tinuloy-tuloy ko na lang. Ginamit ko na lang ulit. So, sorry. Super tahimik ng ano guys. Ng environment dito. As in. Pag-usapan natin yung, ayan, yung pagiging parents namin ni Dudong kay Savi. Kung nag-uusap ba kami, sinong gagawa nito, sinong gagawa niyan, may mga napag-aawayan ba kami na, ayan, alam mo yun, about sa pagiging co-parent ni Savi. So, siguro yan na muna yung i-discuss natin. I-discuss, teacher. Yung pag-uusapan natin sa ngayon. Si Savi, mag 2 years na siya next month. And, ayan, masaya kami na since nag 8 months siya, tuloy-tuloy yung tulog niya guys. Tuloy-tuloy talaga hanggang 8:30. Pinaka-late na yun. Pero lately, ayan na, anong lumipat kami ng bahay, medyo nabago yung routine niya. Pero, usually talaga yung pinaka-late na tulog niya is 8:30. Inahahatid na namin sa room niya. Pero pagdating sa room, hindi pa yan siya matutulog kaagad of course. Pero, magpapaiwan na siya. Pag sinabi ko na okay na, lalabas na si mama, after reading a book, ayan, satisfied na siya. So, magbababay na siya. So, ayun yung isa sa, ayan, alam mo yun, naisip ko na, swerte tayo kay Savi sa ganung, scenario. Kasi, alam kong ibang bata, talagang,
hindi talaga magpapaiwan or nakaano pa, like sa Pinas, 'di ba? Sanay tayo na nasa atin natutulog yung bata kasi dito pinanaktis namin yung Dutch way, and since pareho kaming nagwo-work, parang ayun yung naisip ko din na sige, i-try natin to para maging mas independent siya pagdating ng panahon. So ayun na nga, since now maganda talaga yung tulog niya, and sa tingin ko, ayan, independent na siya kasi pag for example, pareho kaming aalis lahat tatlo kasi ihahatid namin siya sa umaga kasi magtatrabaho nga kami. So pag sinabi ko, okay, hanapin mo yung sapatos mo, ganito, susuotan na kita ng medyas, ganito yung kailangan mo yung jacket mo kasi malamig. So, hindi na siya yung ibang bata na paano. Ano na siya? Uupo na siya. Pag alam niyang susuotan ko na siya ng medyas, uupo na siya, suotan na siya ng sapatos, okay na siya. Tapos, yung jacket niya, so gaganon na siya. So, yun yung tipong yun. So, happy naman kami sa, pagiging independent niya na yun. And, sa gabi, when it comes to pagpapatulog, alam nyo guys, yung namin talaga, never naman namin na pag-usapan na, uy, ganito, bukas ikaw magpapatulog kasi ako nagpatulog ngayon. Parang automatic na siya sa mind namin na, siya nagpatulog kay Savi, siya yung nagpaligo. Kasi before po namin patulugin si Savi, nagbabath muna siya, and nai-enjoy niya yun kasi nagpe-play muna siya. Tapos, after ng paligo, ayun, magpaparead na siya ng book or tapos aantukin na siya. So, yung ganong setup is nakasanayan na din namin ni Dodong na alam mo yun, sa mind na lang namin, wala nang ikaw, ganon, wala nang, hindi ka na dapat, kumbaga, hindi na namin pinagsasabihan yung isa't isa. Automatic na yun. Ganon. Yun nga lang, kahapon nakakatawa, guys. Na nakakainis. Charot, hindi na nakakainis. Kasi hindi naman kasalanan ni Wibe. Kasi, ayun, sabi ni Wibe, gusto mo nang, mag-bath? So, punta na tayo sa taas. Tapos sabi na ni Savi, yeah, and then punta na sila. Tapos, sabi ni Wibe, kiss mo na kay mama. Ngayon, sorry, umiiyak. Sorry, guys. Hi, guys! Nagising si Bulilit. Say hi. Hi, everyone. Hi. So, saan na nga ba tayo? So, ayun na nga. Nakakatawa kasi ito, pagkakita sa akin, Mama! Tapos ganun-ganun siya. Meaning, papapuntahin niya ako. Tapos sabi ko, it's your dad's time. So, it's Dada and Savi's time there. Pero hindi siya nakinig, guys. Talagang iwiyak siya. Mama. Ang papa naman, guys, si Dudong, nalipay. Ano ba yung nalipay? Ayan, masaya. Kasi, makakahiga daw siya sa couch. Kasi nanonood siya ng, kung anong pinapanood niya sa cellphone niya. Wala pa kasi kaming wifi. So, ayun, walang nagawa si Inday. Si Inday na naman ang nagpaligo. Pero happy naman si Mama magpaligo. Kay Bulilit, say hi ka na. Hi, guys! Marunong na siya mag-guys eh. Hi, guys! Saan ang kilikili? Saan ang kilikili ni Savi? Ha? Kiss, Mama. Kiss. You kiss. Who's that? Wala pa sa mood. A few moments later. So guys, dumating na si Dudong. Ayan. Nakahiga. Ano yan? Dun. Ang mata niya, naka-roll. Kasi pagod. Hello! It's not true love. Ayan na lang muna for today, guys. Pero before po natin i-end ang video, papakita ko lang sa inyo yung, kasi mag-i-end na kasi yung school year. School year dito sa Netherlands. So, ipapakita ko sa inyo yung mga bigay ng mga estudyante ni Wibe. There! Ayan. You're the best teacher. Tapos, may chocolate for me. So, bedank. It says thank you. Ayan. What is this? What? Chocolate. Sa kanya daw. No, it's for me.
And, ayan. With matching letter. And it's a candle, guys. Ayan, scented candle. Ayan, ang cute, no? Tapos, meron pa. Tan, tararan, taran, another chocolate. Oh, it's from Mama. Ayan, nakatulog si Savi. And, tan, tararan, taran, another chocolate. Ang daming chocolate ni Val. So, ayan. And, ayan, gusto ko nga po pala magpasalamat sa mga paulit-ulit na bumibisita sa channel namin. And, ayan, hanggang sa muli po. Nga pala, please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para pag may mga bagong video kami, man-notify kayo kaagad. Bye!